Oh. Maganda. Opo. Pasko. Gago! Na-pride nga talaga. Buti naramid ko kahit nga ipabasak kinibagit ka. Baso kanya kahit kung ipabasa kanya nato ya pini. No, pabasak kinibagit ko ako ito na ang sorry so na amok din nga pa naman kahit ang sorry. Manjay. Bakit? Bakit? Oh. Dati pabasakin ka, nalaka lang ato eh. Hindi man natin. Nalaka lang ato eh. Pero nung nabasa namin, nagkasang haribo. Mukha yung basahin. Pagkasa? Uy! Kanakota? Uy! Diba ta? Sa haribo. Dati pasurot na ni Hindi. Mentos. Hindi ka na mga halata ng may yung tungan. Di ba? Sa haribo ta? Tama na. Sige man. Nagsimpit ka gaya nung kwa. Toy. Herugitan. Hindi rin ka. Tanata. Ano na iya sa bigmata? Sige, yadayo. Table. Mulay nga. Pero tama pa. Apo. Ni? Sige, hindi. Ano yung bakit? Book. Apo, galing talaga basa ni bakit? Basic. Ato bakit? Family. Apo, talaga. First owner pa siguro ito eh. Grade 1 ka. Daycare. Ay, daycare. Love. Apo, love. Apo, galing ka talaga. School. Ay, school. Basta kayo sa school. Bintana. Apo, bintana. Galing nga. Ano kaya ito bakit? Ay, ito bakit? Masipa. Apo, ka, masipag ka. Masipag ka nga pa. Nga. Sige. Yan yan. Maganda. Opo. Pasko mo ka na. Chair. Ay, chair. Para sa... Wala mo pala bulsa. Kaya? Bulsa. Kibulsa ko ka na. Mandi. Basic lang nga. Basahin na ta. Opo, mabait ka na, Jordan. Kasi lang mabait sa mabait. Atay, dapelas. Ay, dapelas. Oy, cellphone na. Ada cellphone na. Okay, atay, bakit? Last. Among nga basahin da ito ay kanya mata. Bulsa ko? Among bulsa. Basic ata nga. Ayun. Nagsimpit ka ng tatani Mas lawan iti mas lawan nangyari bakit? Yan lang yan. Basahin mo natin bakit? So. Ne. Apa yung sa isali-saling pero kita? Ne. Mati mo basahin ta? So. Ne. Basahin mo natin bakit? Tanong basang kanya sa hariyo. Di ba ma'am? So. Ne. Basahin mo na. So. Ne. Di ba mabasahin? So. Orta. Di mo gano'n mo mabasahin. Di mo mag- Sorry lang din na mabasahin. Talaga, ma-pride. Talaga din nakatag-sorry. Ay, di, awan sa karibong. Nag-regat laking nga pag-suriinin. Dapat bayad na. Na-pride nga talaga. Makamuka.